Hello, Mega Mega Love shout out to viewers. 2 million in the house. Bini ko, ikaw ang nais ko na buhay ko, laman ng panaginip, ikaw ang iniisip, di ko alam kung bakit ako ay nabibighani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumikis na pagkat, kote-bote na katawan mo at mga ngiti mong matamis na ba ay sakto na, sana'y mapansin at ako'y di Mega Mega Love shout out 2 million in the house. Pasensya na po, bago lang ako is isa lang kasi yung cellphone kong gamit. ang tanging ngiti. Kaya di ako nakita di pa ako kapag jacket sa inyo. Pasensya na po. Kasi di pa po ako monetize. So yun, StreamYard yung gamit ko. Pasensya na po. Salamat sa pagtambay. 1 million in the house. Thank you. Thank you for staying in my house. 1 million in the house. Thank you so much. Nais ko, hindi marikit dalawa ang likod mo.
Whatever our host patamsakdan, host tamsakdan, dinikitan ka rin bang kita kay Japet Pork, kaya agad nagpop deep sa phone ko. Suklian mo ako. Mamaya, nag-ano lang ako, nag-try lang mag-ilis. Pasensya na, hindi kita mabigyan ng ano ng jacket, di ko pa kasi alam eh. Nag-try lang ako, mamaya balik ako dyan. Iwan ka naman yata ng bakas doon eh. Thank you for viewing. Whatever are, thank you, thank you. Kain ka dyan, sagot naman. Thank you for viewing. 1 million in the house. Mamaya, babalikan kita. Nag-ano lang ako, nag-try lang mag-ilis ba? Di ako makabilwit kasi. Pangisda, kaya ito, nag-ano muna ako. Dito ako sa Pinasan, kayan. Kain ka. Okay lang. Babalik po ako doon at mangisda muna. O sige, ako mamaya, tapusin ko lang gang 7. So, i-end ko to rin. Pandagdag lang sa WH kahit walang viewer. Baguhan lang din ako eh. Ano lang, practice lang. Sige, punta ka na doon. Pumunta rin ako doon mamaya. Gantay ako kay Alex Gonzaga kanina, yung sumulpot. Iba eh. Sige na, lipat ka doon. Sunod ako ngayon. Babalikan na lang kita. Salamat sa pagbisita sa tahanan ko. Thank you. Bisitahin din kita pag nag-ilis ka. Hanggang 7 lang tapos i-end ko na to. Mega loud shout out. 1 million in the house. Whatever.
Pag sa StreamYard kasi, di makapag-jacket eh. Mamaya ka bumalik pag mahina na ang agos ng isda. Masyado mabilis ang agos ng isda. Oo nga eh. Kaya di ako makahuli-huli. Kasi dadami ko nang napuntahan, dinikitan. Bibilwit ko lang dalawa, bumabalik dalawa, tatlo. Sabi ko wala. Ano muna ako, magka-sideline muna ako, sabi ko. Pag madami, mabilis yung agos. Hindi ako makahuli. Mahirap manghuli. Kakain muna ako, balik tayo mamaya doon. Sige. Sige, salamat. Kain ka muna. Tapos na ako kumain. Pag low tide na yon, balik tayo doon. Mataas pa yung ahos ng tubig eh. Gano'n naman yung pangisda pag low tide na. Punta tayo doon mamaya. Thank you sa pagpunta sa tahanan ko. You're welcome. Nagsanay lang kasi ako eh. Tapos wag makabili na ako ng cellphone yun. Makapagpa-jacket na ako. Lockdown dito ngayon sa Pinas. Saan ka ngayon? 2 weeks. Lockdown dito na naman sa Pinas. Mamaya ka bumalik pag mahina ng agos ng isda. Masyado mabilis ang agos ng isda. Mamaya na ako babalik doon. Mahirap manghuli. Kakain muna ako. Balik tayo mamaya doon. Oo, sabay tayo. Oo, sige host. Babay muna ako. Kain lang dito ako. Japan. Dito ako sa Pinas, construction worker lang ako dito. Yan, kahit mahirap, okay lang. Laban-laban lang. Sige, kain ka muna. Bye-bye. Ingat ka. Maya, mga 7, mag-out din ako. Mag-end muna ako ng mga 7. Tapusin ko lang hanggang 7. 25 minutes na. 12 minutes pa. Mag-end na ako. Kain ka lang, sige, pakabusog ka. Ingat ka dyan sa Japan. Bye-bye host. Bye-bye din. Ingat. Kain ka na muna. Mamaya pupunta rin ako doon. Tatimihan ko mangisda yung medyo mahina na yung agos ng isda.
Just touch my body, don't need nobody else but you. You're my one and only. Viva por my life, survive. Don't be the lagi, don't need to die. Di ko malain, di na din mo ba?
Just touch my body. Don't need nobody else but you. You're my one and only. Iba babae ay ligayan sumabay. Sabi na lagi mo, lagi ko hinihintay. Teka muna. Una muna sa kanya. Kasi lalo lang nalabo paliwanag. Paano pasisimulan kung matatapos na? Masisisi mo pa kung napapagod na. Kahit na mahal kita, hindi sapat na dahilan na manatili pa sa tabi mo. Kaya ko namang ilaban ka pa. Alam mo na iningatan kita. Kaso lang may hinahanap ka pa. Nagkulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na. Sarili mo lang uunahin ko. Patawad kung kailangan ko na lumayo sa piling mo. Baka di lang talaga tayong dalawa. At mas mabuting palayain lang kita. Ayoko nang maging unas o maging pamunas ng mga luwas ng mga mata. Pasensya ka na po, napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ng sarili ko. Hindi ka na masaya sa akin, ano pang magagawa ko? Tanggapin ko na lamang ang lahat kung yan kakatuwa mo. Buburahin ko na lamang ang dating ating mga plano na pinupuno mo ngayon kasama ang ibang tao. Masakit sa akin, pero kailangan tiisin ang lahat. Sige, panalo ka na, huwag mo na akong pakuhin pa ng mga sumbat. Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo. Di mo na ako dapat baguhin kung ako talaga yung gusto mo. Basta ako ginawa ko ang lahat, di mo man sinama. Kahit kapalit nito'y pagpatak ng luha ko sa mata. Bawat tingin ko sa'yo ay nakatitig ka sa kanya. Ngayon alam ko na malabo na natin mag-isa. Baka di lang talaga tayong dalawa. At mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging unas o maging pamunas ng mga luwas ng mga mata. Pasensya ka na po, napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ng sarili ko. Pipilit ko naman na maging maayos ang lahat. Parang hindi pa din sapat ang alam kong wala nang pagtingin at nawala nang paglalambing. May presyo na sa ibig, hindi na magkakaya. Malabo na dahil hindi naman sa iya, di na matawag na ang kita. Di ba kailangan makikita? Mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging unas o maging pamunas ng mga luwas ng mga mata. Pasensya ka na po, napagod na sa'yo. Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ng sarili ko. Baka di lang talaga tayong dalawa. At mas mabuting palayain na kita. Ayoko nang maging unas o maging pamunas ng mga luwas